today's vlog. Magpapakain tayo ng pansit sa mga bata doon sa may Batuili. And then, magbibigay na rin tayo ng mga, mga pinaglumaang damit. Then, yung mga galing sa bayan na natira noon, pinagsama-sama na din namin. Bibigay na rin namin sa mga katutuloy. So, ngayon lang kami guys nakapag-upload dahil, masama yung panahon lagi dito, maulan. Kaya, tara ulit. Gora na naman tayo. Wala nang ulan. Ayun. Tara guys, let's go! Ang kapal. Kapal ang mukha. Nakaukay. Kapal ang mukha mo talaga. Siyempre. Buhid kay. Alangan ang mo sa akin buhay, hindi buhed. Oo. Magsao ka nga rin ng pangbuhid. Tam, guli ba? Tam. Awan maatoy. Kapre. Aray ko. Lang tira dyan. Uwi. Ay, uwi. Pasok. Yan, hiniram namin yung chariot ng barangay. Dahil wala tayong driver, busy si Kuya Dan. Ito, bigyan. Madi tayo manay. Oh, dito na ako sa pintuan, malapit lang man. Dito na si Gutchen. Saan na si Gutchen? Magmotor ba yan? Sumur si Butat? Hindi. Wala. Oo. Oh, buhed ang driver dito ha, buhed. Dito na kami guys. Okay, andito na tayo. Oo. Salamat bagis. Tam, tawakan ko ka anak. Step, baka. Tapos mga nanay nyo, kung anong balik tayo, magdita ka. Oh, Mga damit. mga utay, mga binukas, mga salawal, kodestay. Bagay ng bagay ah. Uy buhid nga rod. Tugi! Tugi mga anak, tawagan hulo! Hali-hala. Ayaw anong kuro panganon! To, yamo! Tugi! Dayo. Buya ko to, yamo! Wala, sugi! Madali! Magmadali. Ang kanya na ato yun. Lalaki yon? Babae. Ay. Tugi! Ayun, may sila dito, may ring. Takilakal din nga kamagis. Apo. Naimas ko pa ito pinapaitan. Ngarod man. Madi na imas no, awan takki na na. Hindi na. Kay Caprian. Sa purong mangyan yan. Thank you. Sige! Yung jacket. Dito sa kanya, patawawa. Ito oh. Hindi yan. Sino ba? Hindi ka nandun. Sira naman yung bola niya. Tam, sige. Bitak. Sige! Ito na ba yung inutusan ko? Taway ako no? Ha? Tawag ko na suko raw? Tawa? Aw? Itawa anak Marian. Ha? Lagi kasi siya guys sa sa Danlog kaya marunong na si secretary magsalita ng buhid. Lagi siyang nakakahubilo ng mga buhid sa barangay. Say! Sige! Tawagan ka nung kanibak anak! Ala, mantisagyan mo ka mga pangalong pasit! 11 years old lang ata yung sila yung anak. May anak na yun? Baka ding niya lang yan. Okay, yamo. Okay, yamo si Ala. To, atay.
Ba? Ako na suko araw. Kaya na. Marian ka mapilito ka na? May kainin Ang tawa anak haw. Tawag mama? Bang. Kaya mo ala. Para kana pagpayong, mana-mana pagdaol, ala. Ya payongan. Mana-mana pag. Pagdahon. Ano yan? Yes, meron na siya. Dito ka muna. Halika Oy, dito. nasay. Wala, kaputi ng bata, oh. Kaputi, oh. Amin na Ato lang. ba ada? Dayo. Hanggang siksipan. Kwadi. Anak mo yan? Panlabsog ya araw. Kapatid niya lang. Kapatid Yang niya. mo anak ti ampon. Ang anak daw na yun, mas maputi. Aw. Egin tawa anak ti. Ang kuya di anak kaya Aton. umod. Aton magurang haw. Saon? Saon anak aw. Daw Ya malakti ay. Hanggang saan man malakti man di ala. No diyan trabaho araduan malakti wa. Wala kaming naintindihan, ha? Kanaya. Tawagan ng koraw. Tawagan niyo kumaya ha. Wow. May dagdag na? Balikan nyo kami, secretary, ha? Kaya rin kami ng laruan. Yan guys, bale, medyo kunti lang sila. Gawa po ng yung iba nasa school and then yung iba daw nasa kaingin. So kung sino lang nandito, sila lang po ay ating nabibigyan. Ayun na, bigyan na tayo. Biglaan lang din kasi itong ating, ayuda. Ayudang pansit. Bigyan mo na yung Diyos si Anta yung sinong wala pang Diyos? Bukan ginano niya ako. Bakit wala kayong mga damit? Ha? White na asawa. Kuya white asawa. Huwag mo na umalis. Huwag mo na umalis dito lang. Ay, kuya. Ibig kilala. Ilang ba rin yung Ay, tama, meron na kaya? Pero maglaban. Pansit. Sino pa walang pansit? Meron na kaya? Oh, labas na yung meron na, labas na. Badaya. Oh, ito, wala pang juice tomato. Oh. Ano ba pangasaw? Didi. Sino pa wala? Ikaw, wala pang pansit kasi kuya. Hindi na itong bata. Ay, pa may pansit na? Sino pa wala? Doon kayo, ay, ba't nandiyan naman kayo sa initan ay? Maghanap kayo ng maliliman nyo, dali. Pag mamayang hapon kasi guys, malamang uulan na naman yan, kaya ngayong umaga kami nagpunta. Kabayaran namin na panuod. At susunod Mahulog ka dyan oh.
Yung iba doon natin ibigay sa harap mamaya. Sinong nag-aaral? Dala sa inyo na itong mga folder. O, bakit kayo nagpasok? Ha? Wala silang pasok. Ayan, sige. Gamit yan sa school. Pagayin lang din. O, dali. Sino pa wala? Sino pang wala? Sino nag-aaral? Nante? Kukunban? Kukunban. Ganyan kay ano din. Ibutangan niya. Lakay namin yung Ikaw nag-aaral? Hindi. Ako lang ako. Lagayan niya na gamitin sa school yun, ha? Sino nag-aaral? Hindi na may nanay. Dito po. Sige. Ibigay mo na yung manika niya, ni Marian. Ito na yung manika mo. Dahil mabait kang bata, meron kang manika. Size 32. Size 30. Wala pa namang lalaki dito, Je. O, sa asawa. Pampabayan. Pampunta ng bayan. Doon po. Kayo? Sino nag-aaral dito na walang backpack? Walang bag? Na lalaki? Sige po. Katulog. Ikaw, nag-aaral. Anong grade mo na? Grade 1. Grade 1. Babae. Bayan po. Bali nga agis ko dito po. Kamu nag-school. Ito, mabait siyang bata. Sa'yo na yan. Mga pinaglumaan. Mga bag namin ito guys na hindi na ginagamit. Kailangan maraming mailagay. Paglagyan ng mama. Ng apog. Sino gusto pitaka? Lagay mo ng 1 million mo dyan. Ay, meron ka nga. Dali, lagay mo dyan yung mama mo. Roulette. Coaster. Sa estudyante. Estudyante. Kunin nyo yung mga damit dito. Gusto nila sila ng bakal-kalan. Sumayaw. Dali. Sasayaw ka na. Sumayaw ka muna na. Ibigay ko sa'yo to. Galing Ano pa yung sayaw mo? Kaigsi manabaan mo tagalan mo Okay. Para kay baby. Yay! Okay na magpila ng damit. Dito, Je. Maputik dyan, dito. Sombrero. Sombra. May lamang 1 milyon May laman yata ang pera, hindi ko natanggal. Sa kanya daw, sa anak niya. Ayun, lagyan mo ng pera. Sama mo doon, damit. Hindi, pang nanay, pang lamig. Dito na sila na magpili doon. Yung pinag-inuman nyo ng juice. Huwag nyo ikalat. Grade 6. Boy, kagawang umayaw. Sa estudyante. Diba ang gulo? Huwag mag-agawan, huwag mag-agawan. Palaw karagawan. Ako,
Dagan-dagan kayo. Ito pa sa... Oo, yan. Hindi, meron pa po doon sa may buwanak bag. Mga pang sexy. Ayaw mo. Oh, ayan ate, panggabi yan. Panggabi. Pagdala sa bagyo. Oh, yan oh, pwede pa yan. Pang basketball mo. Nakaisang bag si Ina ah. Saan yung dalaginding dito kanina? Ito? Ito, ayaw mo to? Oh, dali, short. Hindi lang, dahil para Ang sa dahil. Ang dahil gusto? Dagdag mga maumau. Mana-mana, mahihain sila. Ah, nakaado ni ate. Bagay ko. Kaya ito pa short, kunin mo na. Pabigay mo na lang kaya di uti. Idua na ito. Hanya wa ko wala in that one. Mana-mana. Kakala. Dai. Kunin nyo na lang. Binibigay sa inyo. Di ano min eh. Kapon sana kami pupunta dito kaya lang. Kuan, malakas ang ulan kaya hindi natuloy. Diyan ko. Oh, diyan. Masaya ka sa ano mo? Sa toys mo? Nagyaw. Masaya ka? Masaya. Ha? Anong pangalan? Anong ipangalan mo diyan? Ha? Ano? Lore? Nori din. Hindi ito. Anong ipapangalan mo diyan sa manika mo? Ha? Pag lang bibi. Ay, kamusta? Baby. Si Ate Baby. Oh, pangalanan mong baby. Ikaw kuya, baka siya may sapatos. Okay, let's go home. Itong natirang ano na to guys, ibigay na natin sa ano daan. Tay. Kastay uguliwan. Oh, pansit. Oh, pansit. Pansit. Eh. Eh. Tatlo. Tagtulo. Nasa desay. Tatlo lang ante. Awas tay. Sige. Ayun na, dagat. Ayun. Manggungan. Tay, pansit. Ayun o. Sorry na ba Asawa ni Bater? Ayun o. Oh, dali! Dali. Ganyan, tay. Ba't hindi nyo nalaman? Nagbigay kami dun sa likod. Ate? Hindi nyo alam na nagbigay kami sa likod. Tawag mo yata. Tinamad na. Naya na. Ayun, anak niya no. Yung iba ko hindi alam. Anak ni... Oo, kasi ano, biglaan din kasi. Baka... O, dali. Magmadali. Madali ko, no? Ni Amay. To, anak wa. Ansing. Tatlo. Wala ng Diyos. Gusto meron. Okay. Oh, wait lang, may juice oh. Yabay. Unay. Yeah, ito o. Yabay. Wala nang istro eh, ata. Pwede nyo nun, bata. Ayun o, dalawa. Salamat po. Okay. Pansit pa dyan. Meron pa. Ah! Anak kasi ba? Dali. Madali. Kalibang. Magmadali. Pari, gato. Ay, dua to dali dua. Oh, bala ni ba. Sa kalibang. Okay. Yan. Si Amay. Ito pa o. To, luman ko no, supsupan. Ay, paliyak ko supsupan. Sup-sup. Sige po. Maestro. Welcome. Oh, wala na dyan? Wala na po dyan? Meron pa ba? Meron pang dalawa. Bye-bye. Sige po. Saan? Saan? Da. Ayun ang ulan ate. Dalawa na Ayun ang ulan. Sino ka ba? Nakahango ka na. Ayun. Dali.
Tuloy, kurang wa. Yung anak niya. Tatlo sila. Te. Ni Junior. Oh. Ni Junior nga kabsala na. Ito na sa panganay na. Okay. Wala nang sipsep? Set. Ito, straw. Ito, os. Kasaya pag os. Kami na mag-aulis sunod na rin Oh. kuma. Pagtuloy yan. Sabi pulutan, duwak anak ka la. Sa susunod na Ito sa halalan. Te. Sa'yo na. Ayoy. Kapit. Anak-anak ko din. At buulan na lang. Wala na? Okay. Sold out. Marama na. Wala pa na.